Marami sa atin ang mahilig sa bulaklak, lalo na sa magaganda at mahal ang halaga. Isa ka ba sa kanila pero hindi mo pa alam ang pangalan nito? Sa bidyong ito ay ibabahagi ko sa inyo ang isang application na makakatulong upang madaling ma-identify ang pangalan ng isang halaman. Subalit kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, is huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa aking i-upload na videos. Hello guys! Nandito naman tayo sa aking screen recorder. Punta lang tayo sa ating Play Store. Search natin ang plant identifier. Plant identifier ito. So, maraming papipilian guys dito ng mga plant identifier. It's up to you kung saan dyan ang gusto mo. Pero ito yung aking gagamitin. Nasa 100 million downloads ito. Tingnan nyo guys, nasa 272,000 reviews at saka 10 million downloads. So kakaiba to guys kasi maraming gumagamit nito. So 4.7 naman yung ratings. So install na natin. Yun guys, installing na siya. So pagkatapos nyo guys i-install, i-open nyo lang ang application. Hintay lang natin guys, naglo-loading pa. At kapag guys na-open nyo na ang application, so ang unang gagawin natin ay i-click natin tong identify, yung may camera button. Yan. At sa identify, may dalawang pagpipilian. It's either take a photo o upload a photo. So it's up to you guys kung saan dyan ang mas preferred mo. Yung sa akin guys, upload a photo. Then mapupunta kayo sa inyong gallery. Ito. Ito guys, meron ako ditong tinulak kahapon ng picture. Yan guys. So sa bandang baba guys, may pagpilian, left, flower, fruit, bark. At dahil pangalan ng flower ang ating gustong malaman, yung guys, lumabas na ang pangalan ng flower. So ang kanyang pangalan ay custus cover. Hanggang doon na lang guys ang ating video. At kung meron kang may natutunan, mag-iwan ka naman ng comment, i-like mo ang video, at huwag mong hayaang i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga videong aking i-upload.